kan rabi, an kabilugan kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marahay na pagkaudto sa gabos mga tugang ini ng kabilugan kan mga bareta kunyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sino maging tagapagbareta kunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, magkalaban na kampo sa Legazpi City, halos kompleto na ang linyada. City Media Day igibuhod sa September 23. Sa lado nasyonal, alert level 4 sa Metro Manila, posibleng palawigon pa. Licensure exam for teachers suspendido. Bareta sa ibang nasyon, Estados Unidos handa na sa booster shots kontra sa COVID-19. Bareta sa lado ng sports, commemorative stamp sa mga Pinoy Olympians ipinaluwas na. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Mantang 2 semana na sana ang natatada bago ang periodo kan pagsumitir ng Certificate of Candidacy para sa masunod na eleksyon. Haros kompleto naman ang linyada kan magkalaban na kampo sa Legazpi City. May mga kinakaipuan pang reglaron ang mag-inibong na lado. Kaya mansinda pinal na o bago pa mansinda pinal na magpalawas kan sa hindang magiging linyada. Saron dating City Councilor ang posibleng magbangga kay Vice Alcalde Bobby Cristobal. Sirig man pinagkukonsiderar na ang sarong punong barangay asin barangay kagawad na maisabay sa linyada alagan. Day pa man ang mga ini minakumpirmar dahil may pinagkukuntinwaran pa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Sa temang every year thereafter to honor our local media as partner in developmental endeavors of the City Government of Legazpi, nakatala na magkaigwan ng City Media Day sa September 23 sa Gregorian Mall sa Albay District. Magkakaigwan ng lecture kung saan si Leticia Lopez, College Dean kan BU College of Arts and Letters, ang matokar sa role in the society during this most trying time. Siring man si Albay KBP President Father Pau Barandon. Magkakaigwa man ng mensahe si Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda, asin Alcalde Noel Rosal siring man awards and recognition asin raffle draw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang alaksan tapos ang laban. Paragos ngunyan ang distribusyon ng transistor radio sa manibaybang eskwelahan sa Pulangi Albay na magagamit sa distance learning kan mga estudyantes mantang bawal pa ang face-to-face classes dahil sa patakot kan COVID-19. Inang nanotaran kung sa kadakol ng mga eskwelahan sa manibaybang barangay ang nasabing natawanan o nasabing banwa na natawanan ng transistor radio. Mismong si Pulangi Liga ng mga barangay President Kagawan Raymond Adrian Salceda ang nagtutukan sa mga harayong barangay tanganing itaon transistor radio mantang enot ng naitao ang mga coupon bonds na gagamiton sa pag-imprintar ng learning materials. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Hahagadon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol sa lokal na gobyerno kan Legazpi City
na totalmente nang ipagbawal ang paggamit kan mga single-use plastic sa syudad. Ini matapos na manotaran ng alangkaw na numero ng mga plastics na nakuha sa gilibong coastal cleanup sa mga coastal barangay kan Sabado. Sinabi ni BIFA Bicol spokesperson Noni Enolva na kaipuan maimplementar nin matanos ang mga ordinansa en kaso igwapa o iguana sa syudad dahil anta peligrosong marhayan mga ini sa mga marine animals sa kadagatan. Sayon kay Enolva kaibanan mga nakuha ninda na basura in mga straw, disposable cups, plastics, opos ke sigarilyo, styrofoam masin iba pa. Naglalaw man bifar na dadagungon kan sangguniang panglungsod kan Legazpi City Lokal na Gobyerno or El Legazpi LGU ang siring na plano. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa 67 sako ng mga basura katumbas ning 579.5 kilo ang nakolekta sa mga coastal barangay sa barangay Nato, Sangay, Camarines Sur, Rawi, Sarimbaya, Sinbiga, Legazpi City sa pagselebrar kay International Coastal Cleanup kan Sabado. Sigun ini sa Department of Environment and Natural Resources sa pamamayan ni Regional Director Francisco E. Mila Jr. Unsay ni pinagpartisiparan ni kan manlain-lain na organisasyon, mga empleyado kan gobyerno, Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-Piece Beneficiaries, Philippine Coast Guard, Regional Maritime Group No. 5, PCG Bicol, Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSOL. Asin iba pa sa mensahe ni Milia sa iyang mensahe ang importansya asin pagpapakusugan sa indang mga programa asin advokasya na maimantinir na malinig ang mga kadagatan sa log asin estero. Papakusugon man nindan sa indang information dissemination, education asin communication activities. Mientras na pinag-inganyer niya man ang mga local government units asin ang komunidad na magpartisipar sa mga programang may kamawota na masimbagan ang problema sa marine pollution na nagiging patakot sa coastal asin marine resources kay bana ang salud kan tao. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Nasungkit ni Daraga Municipal Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Bogart Arao ang pagiging top 1 sa kakatapos pa sa ng Individual Commander's Evaluation Rating o ICER na pinagkondukta kan Albay Police Provincial Office para sa bulan ni Agosto 2021. Si Arao nakakuha ng 87.10 rating asin siya man ang top 1 kan bulan ni Hulyo na may 91.37 rating. Sigun kay Arao, dakulang pasalamat niya sa mga kapulisan na kaiba niya asin nagsusunod sa indang pangapunan asin pinapautob tanganing mamantinir ang pasi orden sa munisipyo. Si Arao desidido na sa pag-implementar kan Police Arao may ibig sabihin na achiever, respected, appreciated, and organized. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Umilabot na sa 48,999 na mga Legaspeño ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Kaya ang datos sa pinuluwas ni Alcalde Joel Rosal kung saan 111,223 ang total na numero ang mga bakunang nagamit sa pagbabakuna na kaibahan sa priority group. 7,286 sa mga completely vaccinated ang mga healthcare workers. 343 ang overseas Filipino workers o OFWs. 1,551 healthcare workers. 10,244 ang senior citizens, 18,058 ang persons with comorbidities, asin 302 ang nasa indigent population, asin 11 ang nasa other priority groups. Sa ngunya nagpapadagos pang pagbabakuna sa mga COVID-19 vaccination sites sa syudad. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute.
day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Claudio ta kami. Iniwan niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dilugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ when searching for something deeper. When okay lang to make mistakes, but the feeling's more hindi fake. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true.
responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Para kita sa mga Bareta ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Posibleng palawigon ng duwa pang simanang Alert Level 4 sa Metro Manila na matatapos sa September 30. Sayon kay National Task Force Against COVID-19 spokesman Restituto Padilla, na nakadepende ang magiging desisyon kan gobyerno sa resulta kan COVID-19 infection rate o kundi ito dahil pa man giraray ang nagkakahelang di pa maninda masabi ang magiging desisyon dahil wala pa man ay hiling na resulta o epekton posibleng mamateaan sa primerong semana kan Oktubre. I-assess man ang pagpapautob kan COVID-19 Alert Level 4 sa NCR matapos ang primerong semana kan pilot implementation kay
Inirekomendar ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion sa IATF na ilangkaw sa 50% ang capacity sa mga dine-in as in personal care services para sa mga bakunado na sa ultimong parte kan taon. Hindi sigon kay Concepcion dahil bako sufficient ang income kan mga establishment kung matinirsa na sa 10% on operating capacity. Sinabi ni Concepcion na dapat sanang siguruhon na magbugtak din mas maray na ventilasyon ang mga business establishments arog sa mga restaurants kaning mas maiwasan na ulakit kan COVID-19. Sinaram kan present ng quarantine restrictions, 10% sana ang pinagtutugutan na kapasidad para sa dine-in kan mga bakunado na, as in 30% man sa maximum capacity sa outdoor o al fresco dining para sa bakunado o bakunado. Lilimitaran sana kang gobyerno ang mga supply ng bakunang ipapadara sa mga probinsya. Napag-araman ang supply kang COVID-19 vaccine magahali sa gobyerno antang ang mga vaccinator as incentive sa mga mapabakuna magahali sa Office of the Vice President o OVP as in sa mga private sector. Sangunyan dakulman na volunteer doctors sa mga probinsya alagad problemado pa man kiraray ang mga LGUs kung saan makuha nin mga bakuna. Dawal pa man kaya ng mga residentes ang gustong magpabakuna pero walang sufficienteng supply para digdi ang mga probinsya. Para mientras ngunang sunispendir ang September 2021 Licensure Examination for Professional Teachers o LEPT sa nagkapirang lugar sa nasyon. Susog ini sa direktiba ang Department of Health o DOH as in pagsunod naman sa Interagency Task Force o IATF bilang pag-iingat sa posibleng pagkaulakit sa COVID-19. Sa pinaluwas na abiso kan Professional Regulation Commission o PRC, kaibahan sa mga lugar na daingon na malansar ni September 2021 LEPT, ang National Capital Region o NCR, Lucena, Romblon, asin Butuan, kaya mantutugotan ang mga request na pag-transfer ng Examination Testing Center. Paragos man ang paghagad ng dispensa asin pagsabot kan PRC sa mga makuha ng eksaminasyon. Bareta sa ibang nasyon. Handa nang punan kan US ang pagtudok ng COVID-19 vaccine booster shots kunya na simana. Sigun sa White House, pinagalat paninda ang sa indang health regulators na aprobaran ang nasabing plano. Kan Agosto, sinabi ni US President Joe Biden na gigibuhon na ang pagtudok ng booster shots kunya na September 20 kaning mapuguran ang paglakop ka na kaulakit na Delta variant. Sinabi ni White House Coronavirus Response Coordinator Jeff Zients na nagkapirang beses na sindang nakipag-meeting sa mga gobernador asin mga community health centers para sa nasabing pagbakuna. Pero nang sinabi kan World Health Organization o WHO na dainindangon na pinagrekomendaran booster shots dahil dakol pang mga nasyon ang daipa nakapagbakuna kan dakulang populasyon ninda. Ipinahiling na kan Philippine Postal Corporation sa publiko ang commemorative stamp para sa mga Filipino champions sa Tokyo Olympics. Tampok sa stamp din na Olympic gold medalist weightlifter Hidilyn Diaz, silver medalist boxers Carlo Paalamas Nesti Petesio, siring man ng bronze medalist Yumer Marshall. Sinabi ni Postmaster General Norman Fulgencio na tampok sa stamp ang winning moments kan kada atleta. Pagkatapos kan pag-aadal sa highest ever resolution images kan Aldao Sun gikan sa NASA's Solar Sound Rocket Mission, nadiskubre kan mga researchers sa University Central Lancashire na ang outer layer kan Aldao kompuesto nin magnetic threads na pano nin mainito na plasma. Ang image kinuha kan NASA's high resolution coronal image, ang unique astronomical telescope na pwedeng magretrato as nin structure sa atmosphere kan Aldao na mabot sa 0.01% na actual size kan star. Sigun kay Dr. Williams kan University of Central Lancashire na makangalas ang discovery na ini na magtataon nin mas marhay na impormasyon asin pagsabot sa bulos kan enerhiya sa mga layers kan Aldao. Istorya na iiba. 2 bulan na dati or warang pundo sa pag-abo kanda ipinangaranan na lalaki sa China ang nagdesisyon na magkonsulta sa doktor dahil may kaibahan ng dugo ang sayang pag-abo asin nabigla siya sa nadiskubre kan mga doktor. Kanag sa iraro man lalaki sa CT scan dahil nahilingan mga espesyalista kay pinararam na siya sa procedure na inapod na bronchoscopy na pinagagamitan ng sadit na kamera para eksaminon ang sayang air passages.
dahil sa bronchoscopy na hiling na ang duwang linta. Saroan sa iyang halunan asin saro sa rani sa luho kan sayang dungo. Di nga idea ang lalaki kung paano nagkaigwan ni linta sa laog kan sayang lawas alagad may huna-huna ang mga doktor na nakuha niya ini sa pag-inom nin hinarok na tubig gikan sa salog. Sigun sa mga doktor posibleng hali ang linta sa inumo na tubig. Dining nahiling dahil sa radit ang mga ini asin nagdakula na sana sa laog kan sayang lawas. Para nakuha ang linta, nagserarom sa operasyon ng lalaki. Sa ngunyan nakarecover ng lalaki asin nagpundo na ang sa iyang pag-abo. Flashback! Setyembre 20 kan taon 1898 kan mamundag sa Dingras, Ilocos Norte si Jose Falianes Escoda, noted civic leader, educator asin founder kan the Girl Scouts of the Philippines o GSP. Nagtapos siya ni teaching degree kang 1919 sa Philippine Normal School sa Manila kasi naging social workers para sa Philippine chapter kan American Red Cross. Nagtraining siya ng Girl Scouting sa United States sa ilarom kan sponsorship kan Boy Scouts of the Philippines. Pagbalik niya sa nasyon, nagpuno siya ng pagtraining sa mga babae na maging Girl Scout leaders as inorganisar ang Girl Scouts of the Philippines. Kan pirmahan ni Presidente Manuel L. Quezon ng GSP Charter kan 1940, naging primerong national executive kan GSP, si Escoda. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base. Padaramang tabang News Director din para sa News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sino nang itagapagbareta ko niya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Dahil maghali na pagbuknat, masunod ang programang ISKARAMUSA. Kay Bas Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapir ang mga pagirundong. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Yeah. Chino Garcia. Serbisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan ng amigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura, ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto, basta sa pag-asenso kan ginubatan. Chino Garcia sa tung malalaoman, edukasyon. Anumang kalamidad, umabot, tatabangan niya kita. Yan si Chino, bista dumihan, yes yan si Chino. Chino sa pag-asenso, kahobinesan, mga magurang, mga gurangan. Happy talaga, lalo pag may serbisyong Garcia. Chino, si Chino Garcia, subukta ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka, oh Chino Garcia. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propriedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-igmat sa mga peligrosong hayop, siringgan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Brad,
Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sikreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa lubos na seguridad ng ating bansa laban sa anumang variant ng COVID-19, tayo ay nagpatupad ng 10-day facility-based quarantine para sa lahat ng papasok sa ating bansa, kasama na ang mga returning Filipinos. Sila rin ay kinakailangang i-test gamit ang RT-PCR sa 7 araw. Kinakailangan rin na sila ay sumailalim sa home quarantine sa loob ng 4 na araw sa kanilang mga LGUs. Importante ang mga hakbang na ito upang matiyak natin na ang muling pagkikita ng ating mga pamilya ay ligtas mula sa peligro ng COVID-19. Ang kaligayahan ng ating pamilya iligtas mula sa kontravida. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Draga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan
para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng NEEDS Wellness Center. Ako po si Leticia Agripa ng Roosevelt Subdivision, Sorsogon. Pagkatapos ng pag-detox sa akin, tapos pag-inom ng mga supplement, nagaling na ang pakiramdam ko. Yung mata mo naman, kumusta na po after 4 session, isang buwan na paglinis? Praise God talaga. Kasi ngayon nakakakita na ako. Bakit? Dati po hindi na talaga yun? Ay, hindi. Blur na po. Blurred na? O yung sa kaliwa ko. Ngayon nakakakita na po ako. Nakakita ka na in just 1 month? Wala pa nga 1 month. Kaya maraming pasalamat ko talaga. Maghaba pa ang inyong mga pagsiserve sa mga tao at marami pang mapapagaling. Thank you talaga sa inyo at sa God. Ako po si Mrs. Marilyn Banyas Batalier from Malilipot, Albay. Ang findings po, iba akong slight glaucoma and then slight cataract. Susaro akong aki, nag-encourage sa kuya na magpa-check up din sa Renz Wellness. Nagpa-ayis pa nga ako for several weeks. Nahali na po sa kuyang katarata, buda sa kuyang glaucoma. Dahil po sa pagpa-ayis pa ko dito sa Renz Wellness. Mga kaibigan, ang NEEDS Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalaga